good spirit daw ang ato magkakasamang kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Basa ko magkakasama sa social media, hastang lipaya sa bagat kaigsuuna nato sa diha magkakasamang na post si Vice President Inday Sara Duterte nga na-interview sa mga membros media RadyoMaN Soy nga matod pa iya magkakasamang nakita ang atong kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte sulod magkakasama sa The Hague, Netherlands sa detention cell ni ini dito sa International Criminal Court nga matod pa magkakasama si ex-President Rodrigo Roa Duterte is in good spirit kuno matod pa magkakasama ni Vice President Inday Sara Duterte. Naitipik magkakasabas pamahayag sa interview kan Vice President Inday Sara Duterte sa The Hague, Netherlands ato magkakasamang paminawon ug atong sudungon. Vice President Sara, may buntag ma'am. Dong rin sa straight to the point. Okay naman siya. Nagkita kami ni former President Rodrigo Duterte sa loob. Nandoon pa rin siya sa loob ng hospital. So, hindi pa siguro siya all clear. Base siguro sa assessments ng doctors niya. He's in very good spirits. Doon naman tayo kalipay nga kanibitaw magkakasama nga nasudungan na kagahapon o kaganina ang gilad magkakasabang panghitabo kay si Attorney Mijaldea magkakasama wala hingpit na yun nga buwidro isip membro sa legal team ni former President Rodrigo Roa Duterte gubikan magkakasama kay na ospital kini